biko. Di ba? Biko or sticky rice. Malagkit, syempre. Brown sugar. At saka, asan yung gata? Tinago niya yung gata. At saka, coconut milk, syempre. Ito lang tatlo ang kailangan makagawa tayo ng sticky rice o biko. Saingin muna natin ito, syempre. Ito na chichirya dito. Saingin na natin ang ating malagkit. Tapos singahan mo na ito. Kunting tubig lang to kasi basa siya. Okay na. Tita Maymay is going out, okay? Oh, that's good. Hindi kasi marunong makapag-usap. Itong, Bigyan mo na! huwag ko sumigaw, nakabidyo. Ayan. Ayan. Ako, mapapapran. Sagot nga! Nagbibidyo! Hindi ako pwede. Nilagay na namin ang gata at saka bibig gata at saka asukal na pula. I help you. Okay. Yan. After this, we stir slowly. Then, after the syrup is melt, like, yeah, it's melted. Try English. If the syrup is melt. Become melt. Then, later we put the sticky rice. Then become Biko! biko! Suto. Suto pala yun. Ano yun ah? It's here like our life in Singapore. Dede. Hawakan mo. Dami na ha. Kunin mo dyan, bebe. Yan. Nakamay mo Gata na. at saka asukal lang yan, guys. Gata at asukal. Haluin natin na rin. Makana mo na ako. Yan naman para sa ano ba yun? Latik. Latik. Ilagay natin sa ibabaw. Latik is like, ano ba tawag sa latik? Coconut, dry. Basta latik. Basta latik. Oh. Pinapahirapan niyo ako mag-English. Upload niyo ba yan? Oo. Basta latik. Bakit ba latik ba? Dito muna tayo kasi ilalagay na yung sticky rice. Kailangan eh. Malapot. Para-paraan. Para maging masaya. After the whole weekdays, stressful, work very hard. Then if you have time Sunday off, comfort You make this. yourself. Yes. Give comfort to yourself. Like make biko. Yeah. Nagdadala ka nito po, wete? Hmm? Nagdadala ka nito? Napauwi? Oo. Huwag na. Kapi mo bukas. Oh, sige. Huwag ka magtanong sa akin. Sigurado na Kaya uuwi di kaya, yan. di kaya di kita tinatanong. Dati na rin tinatanong ko, isi-search. Magtatanong mo, sigurado na yan. Ganyan. Gumali na naman sa bilat. How about this? It's ready. Nait. Okay, huwag mo na. Huwag mo na. Palaputin mo muna siya na palaputin. Yung sticky na talaga siya. Ay, lapot na. Yung nabugbog na naman. Ay, lapot na. Ano na to? Latik na. Kala ko sago-sago.
Of course, my hands very gentle to like this. Yan yung, May kuwit na, may Oo. suntok pa. yan yung mga, Ito po, ito. mga loka-loka kong kaibigan. The crazy, beautiful tree. Yeah, so happy Sunday. Yes. Ilagay na natin ang sticky rice. Yeah. Ito pati. Ako din na ano ito. Parang, I don't have enough strength to make this. Ayaw. So hard. Ito na. So hard ka pa? Yeah. Nalalaman ka pang so hard. Yeah, because you like this so much. That's why it's so hard. Hey, it's become burning. Where's the pot holder? Sapin-sapin. Oo. Pwede ko marunong si ate. Oo, sapin-sapin sa mainit. What in the Tagalog? The pot holder. Yeah, it's pot Sapin-sapin holder. sa mainit. Yeah. But if you do something crazy, this is wipes. Oh, Cold wipes. wipes. Oo. For Basa. Basa. yeah, for wet private Part. part. Ah? Bits, bits. Ano bits? Bakes like this. Sabi ni Da. Ah! It's you really work hard. Like this, eh? All my water is come out. In Tagalog is Pawis. pawis. Ay, Diyos ko. So sweet. Wow. Yummy. So sweet because got sugar. Yeah. Use a brown sugar. Brown sugar, it's healthy. Ano mas healthy pa? It's healthy. Ay, bakit naisip din niya? Oh, di ba? Bisi-bisihan sila, guys. Diba, bisi-bisihan sila guys? To make biko is not easy. Work really hard. Same work household. Ito lang yung matagal na You must have more patience. Slowly. After that, you become satisfied if you eat. Yes. Yeah. You like sway. Okay. Udan. Okay. Ito yung latik, guys, na ilalagay natin sa ibabaw ng biko. Is latik. Ito yung gata kanina. Now siya ay latik na. Luto na siya, mga lala. Thanks. Ilagay mo na dyan. Sabi ko ganun. Kung ginaganigan ko lang. Sabi ko, Luto na siya. Ilagay mo na doon. lagyan mo na ng ano, babe. Yan na yung latik niya. Ilalagay natin sa ibabaw. Yung kamali, Hindi, binabad ko lang yan, te. Baka naman bukas mo pa yung hugasan. Hindi, ako. Ako pa. Sarap yan sa kape. Kaya gusto magkape. Uy, tag-ulan daw ngayon sa amin. Kaya masarap matulog pag-uwi ko. Na tulog, kain muna ako ng isang linggo. Pahinga ka muna. Ba, ang hirap mag-prepare book, mabili ng pasalubong. Ubus na ang laman ng wallet ko. Kaya ako naman ang kanilang papakainin pag-uwi ko. Siyempre, kakain ka ng karne hilaw. Nakalimutan ko ng lasa nun. Salita lang ako. Si Diyos ko naman. Pero alam mo pa yung kulay. Ha? Alam mo pa yung kulay. Oo naman, iba't ibang kulay nakikita ko. Hindi, ang pinapaluto ko sa amin, sa aking manugang. Luto na ang ating biko or sticky rice. Ito po ay Filipino style. Kaya nga, diba, tinanong na, kasi ang dating namin doon tanghali. Ay, anong, don't ask, make one coffee. Hugas na si Ate Logan. O, di ba busy ang lahat?
Lagyan ng tubig. Mainit pa. Kainan na. And that's it for today, guys. See you next vlog. Bye. Punta na kayo maya. Ano nga ako eh, ihinga nga. Apple juice. Iihinga nga ako. Uwi ka na dito. Apple juice with biko.